Okay siya man eh, nakalit siya man eh. Siya man eh, nabigalas to sinaplan ba kaya may manunod sa mga tao? Mapita, nakapmunday niya na. Tata. Kapitan. Problema na. Oo, nabulos ka no, sa kapipi ang ginawa. Natikap. Festival. Shoutout kay Lumbay. Hindi na ni Padara. Nakip ko lang siya. Kaya ba maumapagpagtara? Ang tatan. Makarap na siya na. Pakailan nga di kami kumkailay. Pakay ka. Yan na, siya ano ba siya? Naso pa pundigan lo para. Ano ba siya? Simon, sustan na din. Sustan na din. Asul di buto. Yan mo, jago. Arimo, di upi arimo. Kasi paano din? Assalamualaikum, nakatay sa mga pagaritano, mga EERC. Iman to nakapapantagan na sisisiran sa giyang library tano. Oy, lagid di Lumbay, giyang duka taw anadir. Mga pupusinan sa Quiapo. So Hamdani, as kanyan so Alfauzan, so Imam Sanubalichis, so Imam Rafi', agu si Ustad Junada, agu giyang pagariakan na si Halim, makatis kanyan sa talikudanakan. Si Ustad Amin, so Pres, Abu Jibril. Nayamala, naging pakatatayan tano ang mufti tano. Nasruddin, di sumimba, kotos kanyan sa talikudan. Owa. Namiyaw na si Lumbay, miyalo kan si Lumbay, kates kanyan. Si Ustad Junada, owa. Kates kanyan. Sulutan sa Facebook, sa kanyan subais, saging ka EERC, kates kanyan, saging ka iyakuan. Umanisar kami na alhamdulillah, miyakang burger kami sa game ko to balbakwa. Why? Ay man to na isa na naplawiin sa game ya maharlika. Ba na shoot out na na sulutan. Ato si Sa game ko balbakwa. Susad na dir, ato sa kanila. Oh. So Ustad Nadir, kaya po nakatest kaniya. Ato belag siya ko. Oh, ito na yung mga pakaisayusan na mga kakampat, mga pagariyami. Ate sumil sila. Giya nga si Kamal Abaton, di patuan na wa alaikumissalam, rakasan pagarya. Oy, si Abu Hamdani, Kamid Zaman, bulus ka sa kapipi ang ginawa. Ano yan yung mga darpa kapupunan niyo? Sama niya. Si Mamu sa TikTok, nandagi nga nakuan. Para palagi nga na siksa sa kuba. Pas pa yan, pas. Oy, naino so na mga pakaisayan udi na kabaya magkuan. Join to guys. Owa. Oy, Na pagjuing ano, na pakaisa ano amo kay chap ka nagsulagam. Ang gusto kuan video kapara di tano di makakikilalay. Oy, kapakay. Kapakay ako ano to. Si Munir, yung nga pagalitan no si Munir na ipigisi ito na yakin na tano. Nayad na akidami na sudin sukita wallahu ta'ala Quran. Oy, tigo nabi ballighu anni walau aya. Panampay na ko niyo tigo nabi sa pupakapunrak na piya sa timana ayat. Natulagi mo ta ayat ko Quran. Nagina ni akidatan no. Quran. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bulus ka no mga pagaremi. Okay, so kuan pumakaisa na malunod na timua so mga pakaisa iyo ka masumbagin siya Allah. So Hasan Khalil, waalaikumsalam rakasan pagarya. Saydamin Gabriel, Pangasinan, pagarita no ya po sa Pangasinan nakate makanalive mambu. Oy, si Muhaaso Imam sa kuan, Nubalichis, kati si Imam, ari Imam. Si Muhammad Saad, mangunda to. Oy, si Pres. So Imam sa bayan, Nubalichis. Kate si Siman to nga mga aringka. Si Hamdani, agu si Imam Rafi, agu si Ustad Junada nakate siran saya Imam. So Ibrahim Amir Abu Bakar. Waalaikumsalam pagarya. Yang pagarita no si Ryan Sulub Uthman apun sa Balui. So mapya nagukalilintad na mambugi iniusan sa Balui. Grave count 6 sa frequency. Pag guest So nagyan na frequensya 144049. To nanan ginaso frequensya ko. Icon sa Saudi, KSA. Kauto. Meron na kuan da ba may ikom. na kuan.
Kuan no to pag-join ano nga para pag-request ka no kapakasud lamis ka no inshallah. Labi duga to sa manay maka. Sa manila sobra 200 maka Di ko tano di mo tay. Labi duga to sa to sa manay di mo tay. Sa TikTok. Okay, TikTok. Si Sira sa manay mitatambag sa TikTok. Kaya, para ka muna ni wag-i-live si kami nula na mapena pamakay si ano sa mga pipiya pakay si. Di gano di pangitlog so mapasang sa nga pangitlog. Ataya kuan pamanuligan ati pamanuljiran boys. Napakasol lang so mga sister and mga brothers. Unknown na psych na dengan ko. O to? Dali niya. Di ka pa na accept na ba maratap taro niya nagubuk man mo. Bilangan yun kanyan may na magi mga live tan. Hindi yun kusuro. Kate so Lumbay. Masyaallah, Lumbay sa kuan, Malabang. Ito mo na yan. Oh, so Ay malabang siya. Ito. ngana Sa manay na maasasa kami sa gingay library. bali kuan ni walo ay. Oy, ba't na sila niyo sa gingay mga kuan, mga tatay na dato. Nagapakasalam niyo. So mga taga-Butuan, shout out Raganusan. Shout out ko sa gingay ng mga bangsami sa Butuan City at Tigi Mufti na sunod din. Shout out ko lang wano mga katungan na yan sa mga Muriataw Diwan. So lang wano Muriataw Diwan na silam-salam namin sa kano ang mga pagarinyo sa mga nagiya AARC. Pagi siya nga pagaritan no, si Marano Pride to na tini TikTok ka. Na ayang makalaga sa TikTok na si Abu Jibril. Oh, si Pris. Na TikTok ka po. Shout out nga pala sa mga taga Bukidnon sa Kalilangan, sa Mansilano, shout out kano sa mga tunganay agus sa Maging, Marawi. Assalamualaikum. Dito nan. Mga taga Bicol, Naga City. Shout out Ragano. Mga taga Mansilano sa kuan, Bukidnon. Nantay pag-isyo sa gingay mga May TikTok. Manabilang sa Maging. Sa mga pagariami Shout out kano sa. asisi sa TikTok lagi dagyan kaya siki ko ano siki Nazia, siki Hamad, Irhapi, Maylil Mayliliro. Napakaisa kano din naka para mapakasultan no mabuso pada ada mga pakaisa nakatesa man si sila sa baba. Pag ito na makasusubsib si Superman ka. Nakadali pa kayo siya. Yung mga pagaritan. Shout out ko mga katunganay na kan saan sa Malabang o sa Balabagan. Salam kulang wano mga lulot. So pagaring ka si Mulbi, di nga sila man. Ay bayan mo tumiya shout out mo. Shout out na sa mga mulbio. Nawa siya ito ka. Shout out nga pala sa mga mulbi, si Mulbi Abdul Jabbar, Mulbi Hasanor, Mulbi Nasib, Mulbi, basta mga mulbi, mga Dalgano. So mga The Traveler sa mga mulbi. Assalamualaikum sa mga taga Karachi, ang mga mulbi. So mga Raywinwala, mga mulbi. Si Albani, shout out ka sa Pagariko. Kasana ki mga kuan, mga South African. Salam Rakanusan. Anaknya pakiwatan lang nandiyan ni mga di. Oy. Nanta ko ala kuan. Wala ya pura alip. Naku di pangatake. Masyaallah. Oy, shout out Rakanusan. Si Kaparas na ginawa yang dia kaya nakialipatan ako niya. Shout out Rakasana ki Kaparas. Kaparos. Oy. Miya kaswagad merano, dilibagor ka. Assalamualaikum. Udah tuh saya kayak di mana di Thailand, di mana ko. Ano sa? Nagyan nga siya, pakisi nga, nagyan nga ng mga pagaritan. Yung mga pagariami, aking pakasulod na Big boy. kapag na makaisa ano. Katrakasan big boy. Ito sa Malabang. Di sisya. Kataya sa man ya. Nandad na kuan pumanud da kabaya mamakaisa na makaliyo kami pasin. Ano kasuli ka no bumayo. Shout out ang so mga pagtanwa ERC na si Mado. Shout out ko mga pagariami, ang mga membro sa ERC ay man to na di siya kapapantagan ka ng mga takasairan. Na diniw pa kalipati so anniversary tanong inshallah. Happy advance anniversary. Happy advance anniversary at pigi ko. Hamdani. Salam din, takbir. Allahu Akbar. Salam. Waalaikumsalam. Pagariya. Si Nawal. Nawal eh? Nawaf. Nawaf. Karena kapay ko na simbayang ako na swaswat ako
Pasensya ko po ba? Benar. Gaba kayo. Aya, pagkarega nga, yung tapakay siya ka, tuno to. Nakabarto para kayo na di sambayan. Kana para sa iyong takubur. Ayun natin na kadito si Wagama. Pero mana nga. Pero mani nga. Pero mani nga, yung tapakay siya ka, hindi pa kay siya ka. Kus maali, nabami madibibig. Bahay ko na si Boyang suswat akong ipgalak ka kung sisa ako po. Uway na, sa din sa simba niyan, sukadnan, adin na ipkalakyan asalakawsan, akna ba tulabus aparabuk wallah, nasama no to namin isakuto niyan sukadnan. Uway. Ayami aluy sa Quran na wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Aya ini sugo kung mga tao naging kuto so kasimba irang ko Allah at tulabus para buku Allah. Dead na bunsan mapipikira padsan. Nasa din sa ngalubak sa simba adun pa na isa sa kuto niyan asay wallahu taala nagitod ni kiyabina sa aging kutuan niya diyan. Basta mabina sa aging kutuan niya ka na di imbaloy useless aging utwa simbang ka aping galubak ka. Oto. Ya kana ito pagaremi. Alhamdulillah. Na nagkapakaid na akuan, balasan wallahu taala pangritan no to na Next mana super guys. Basir, salam rakanusan mga pagaremi. nagkapa Kayang wala mapipiyalan na sa antay na pa kay siya na para mapakasulti no sa mga kapatid no. salam rakanusan. Na sister, welcome. Syekh, pakai keramik mana ya? Oy. Nini ba, maabang kami sa iko, nini ba lay pagkaditan sa pupukalan. Pakatanong ka. Oy, pakatanong nga pa Pakatanong ka nga sulagam ka. Kita din na pupukalan mamakinag. Ano to? Oh, siya Ayam pakai siya kan, oway. Asumya gid si kupis mo kan, oway. Agi at ginapagaritan wa si Sheikh Abdul yang berat aneh kemal wai ngapa mi alu sa mada kata sah wai ati alu yao panwa tingin so sambayang ayam uti na tiba mi alu rona pamayan di so sambayang alu odo na usaya wallah rakaat rakaat kaya tingin na mi alu rona sunat kaya tingin na din yang berat ya so tingin dah mati na nayang ko sulay di Sheikh ay pakay siya no naya nabaton di napakasunod si ko nga na si Seryo nga na pagiwatan tan oh pagari nga na mi pantag si kusambayang na kailangan akasabutan ni wa kana ba aya pagampagan ni simbayang uripan wallah na basunabitan wa Muhammad padapan maadin sunabitan wa Muhammad kasumyangaw na anian ang mga nabi lagi do Nabiullah Ibrahim alaihi salam na andeng den adiran ning galubakan so kasimbayang mi aluyan sa Quran wa iqamas salah managing utake pamayandagan ko sambayang na andagadan agalabag umyangaw na ng mga nabi. Giti sabab aaya keswa tano ko sambayang nang gulalan ko kapkilayawn. Naman kaaya Peter o nabi na sallu kamara ay tumuni usalli. Simbayang kanwat tibu nabi sa lagi dukele niyo ko di kan di ka simbayang. Mana aya kapkeswa ko sambayang nang gulalan ko kapkilayawn. Gulalan aging utakap kasima at tanuron. Kanaba kailangan iba nga tulungi sa hadith anta kasi ko Quran. Nagukabu makaswa simbayang kapakaswa ka din simbayang agibu kapkili ang kaon ay barat yan naguni ko pagpunga simbayang awatakapan bat yulungan na kadang ko Quran aging uta mga piilian gustong mga kaugit-ugit yan naman pa na ka mga simbayang adi direct na misimbayang ka pagilay na ka saging ko to mga tao adi si simbayang ginan ikeswatan ko simbayang mala na inaluy wallahu ta'ala sa Quran hafidhu ala salawat siapa niwatigu wallahu ta'ala sa mga sambayang na naman kaaya inaluy wallahu ta'ala na plural mga sambayang kasadin sa waktu abisumbayangan unabi sallallahu alaihi wasallam nagyutuarang kumasipon tanumamu out nasa ya karaya-raya nana sama tayo kita pakai siya kan awayo nana jadi bayar tindakan awai kenapa kor kami sedikit awai ibuat ni ba apa masih kor awai kaya susu akan ada tarauta awai nana paano man ikap ke tenduata awai
Siko hadith asahe apa ni ki ado yung no mga ulama uway na ida perhatian ka ando man na yung tika kedua tahun kapakaayon yan si Quran sa lagi do ki ado yang kaun uway sa kaya girong ka tiguna bi simbayang kanon sa lagi do dele niyo ko kaya simbayang akan kataya eman nanian Nagyang utami aloy sa Quran na laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ay maanaw to na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na piyakata na wallahu ta'ala ko Quran as kanian iladiwan aprawatan tano. Ay malang nagyang utak yang gilub kanian si kusambayang nagyutod ni kababaluin yan aladiwan aprawatan tano at tundugun tano agyang utak ya simbayang yan. Nako kumain aloy wallahu ta'ala so kasimbayang Quran karyang kum wallahu ta'ala si saging kutwa ayat inaluin niya nun asunabitan mo Muhammad na ladiwan aprawatan. Nabapan kailangan ni mga rubukwan. Pangaluya, yung mga pipisu-pisu ka niyan, ikatana piyakatanad no Allah ta'ala ko Quran. Basta ka mapiyanara, sunabi. Ay panakataro Allah si sa Quran na waf'alul khayra la'allakum tuflihun. Nagalabag ka no at tigo Allah ta'ala sa mga pipiya, kaang kanu titagumpiya. Tadi yung utop na kuan, yung uta kiuman na kanuna ya, pili ako niyo. Tik ada mana ka ketukawirun si kuya manan yan na hadithu nabi. Nabiya ka lubulubud ka saka pa kaayon yan si ko Quran. Saka pa kaayon yan ko Quran na yuto i niya kalalaatan da agyon ko to hadith na maka ditutuwa hadith. Akataro rasul. Oy, ay manan yan nagyuto pagariya asun junabitan no Muhammad imigay na katano sa instruction insarat wanto ni punggulaulan tano gira kay man tano hadith nagyuto piya katana unabiya fa'riduhu ala kitabillah. Dani wati nabi abain ko Quran naging uto hadith amini samper kanu fa in wafaqahu fakhudhu na upamati nabi kagyuto na pagayonon mana si ko Quran na nakuan niyo parati ani wati nabi wa illa faruddu na may man ati nabi kadyun pagayon na sangkaan niyo na bapandimaray gagyan na insanat unabi aya padami ni turo agyan na insanat unabi na adin akyumar tano mga hadith angkub ko nabi inisub ko nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah Syekh marayat uway nana no ako to niniba pa kay siya uway kas kami mga mukari mga bububae niniba sabut ko agama uway nanana ira na ko mga kutubo mga ulama ang lagi ka penggiraw sira na diyang kaya hadith na mabagar dia hadith na malubay gitu kaya tiro ako ron uway saan naman ay naman ay ka 2 tahun ako kita mga di malusa aso dito o lagi ka mga ulama adi yang kaya hadith na pianudul igiraw at kaya na mabagir hadith o pa maka ngelebekata uway ka adi makaayong ko Quran kadis kanya na ulama at pero yang pernah neniba hadith sama bagir ako kita mapakapitin dua o maka ni ka pakaayon yang adi bata neniba ulama oh tidak kedusa kanaba man aya Peter unabi pagariko na ilayan yo agi utami teruon way ka pa makagyuti pasudantano arutano pagbis na kalawan ang banagyan ng mga hadith asimya kapun kaya kanya Bukhari ag Muslim na mismo gyang na mga kitabiran na piya nga tutuunan sa mga hadith adidin ketarima umapya pamikiran mana miya karayarega ang kubko nabi kapamanak na ba ang kubko nabi ging ko to amialoy sa gyang na Bukhari sunabi na miya kapira makadapo ko palaw kapagagat kapamanak ketarimatan wa sunabi na pagagat amarayag si ko syariah aso kapagagat na di ka pakay haramanan wala tulqu bi aydikum ila tahluka baniwat tigwala rangger na mga ginawa niyo ko kakabina sa iron mana baka no pagagat na pamanak ketarima umapya pamikiran akaloy sa hadith asunabi na miya dumia po ko palaw sa miya kapira kapagulog niya no na ginawa niya para pagagita na siya sa Bukhari na bakagi Bukhari na ketarima tano din pamana terima tano asunabi na kebaya magagita di tanong ketarima apya panagi Bukhari asunabi na kaya bagan tano niya sa insarat apagilin tano yung uta hadith wandi taman akapakaayon niyang kukuran nanta ka mga susupak ko Quran ino pan makaayon ko Quran kamana puro to akatero nabi ino panagi diyon makaayon kalagi do pa magyan nga nakapagagat ami aloy ko Bukhari pagagat sunabi na makasusupakan ng Quran ka isa sa parwalla iba tano pagagat oy na oryan niya na sunabi mulagulakon na marayan agina nakabukagan ini suub ko nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kapakin na makaisa sa mga pagremi at ay nga kuan babaitan wa
O, yung subabay tanong kagyo itong mga pakay siya. Namya ka dili way. Dahil dubab karang iti. Ito na yung niya, problema. Oh, ano to tigin ako na tigin. Ino to ada siksa ko kubur. Mga tigin tiro ada siksa ko kubur. Oh. Ay, pupang madi, ay buto sud. Napakasolda ka, ang tanong man nagilalagyan. Ito na itindigin. Ha? O, Ano to? Ay na nanani ano siya pumakay siya, mga pagaremi. Salam. Waalaikumsalam warahmatullah. Kaya maperman ako makaisip. Nga na, bismillah. Yan nag-ano po, piyakaran ito kung gagang inopyo. Andag, yung ta ugagang. Ay, sa manen, ay pa kayo siya, nga pagaritan na may pantag, ugagang. Oy, na may titid na natapik, ay nga na ugagang, may titid na kaya limban, ano. Oy, nagyan na ugagang pagarya, na dua ka klase. Ad na ugagang di petay. Apiapan miya ba itong saging ka iya gilupa, na kuya gapan asar ka pupakakan. Na di petay. Naginan ibito ng mga ulama sa Barmai. Kaya man a Barmai na pangangayaman double bleed ikapagintaw. Kepakayan saging ka iya gilupa na kepakayam sa pakay. Oy, lagi dubaw o buya. Naginan idi kepakay ibabkakan. Kay Barmai ay manabar na di makapagintaw sa gilupa, na mai na di pa ni makapagintaw sa pakay. Na dinan kepakay ibabkana, naginan ipagania kailangan naging utwa ugagang haram. Ikadua klasya ugagang naginan supmuto ng mga Kristiyan sa alimasag. Aginan suburti ka na ugagang asibub kekwa sa ragat na mabaton na di ketay na kupetay. Oy. Naginan ihalal au ugagang. Nagpakaya pagkakanta noron. Mata na nga siya ba? Makikita mo ito ilan ni Ranon na basta ugagang, ano sigurado pagkaduti, duti niya, nagito'y haram. Ado man ang mga ugagang aduti. May kakadaban niya duti, sigurado kakadaban niya duti, na problema ro, ito ka pa kaya pinta no. Oo to. Ang taon niyo. Say, Oo. kapay makisu, kot na tigi pakisu. Oo, nakate, pagilay ka kira siya, sige ang mga pagaritan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Oo. Gia pa kayo siya, nalang kapaya pa kayo siya, mana para di kumadak lataw. Aya pa kayo siya meron kasi kami nula, na aya ka ba sa gia mga mana dataruba na rumiri itraka, guman na kararang itraka, di man ro sa mga sulang atig, na aya ka ba sa eran na bebenar. Ginalay, public kayo, bebenar, apsugay nga Yahudi. Para man naman na ang mabinasaga sa Islam. Oo, nakate sa kanod ni mala asaksyon na mga pagariyak na makalibutrakan ang mga padyaging ga iya team tanwa EERC. Adad na ban niyo ay manan na kailay iba tiga na ididapulog siya tamukakan. Oo, ayaw mo sin bisa kan nasa tema na motor. Nabara ka mo pa na inibagay inisid ka. Sige mo tagay paka 40 di sami. Oo, balasan ng Allah taala gyud ta pagariyak na si Haji Hakim. Ayami miya baluya Amir o kaya 40 di sami. Napisid ka na ko niya sa motor. Nauda pakanggulo lang ang kikandi Hakim na iman to napulalag ako. Da bakan service. Oo, naya puno ba ko sukay? Di tamiya guto pa mga batap sukay. Kaya sa mga nahahilak si Nagito, di na benar. Mga angkubanan. Katip ke angkubari sunabi. Oy, kadi pa katuro sunabi sa mga katuro ka na ba niyang katuro nasa katap na yan ka na ba Kaya say kapag na sugay ako ng mga siya. di na benar. Oy. Katan, ilay niyo lagi nga na kuan page, agi nga na mga siya. Naman na si kuan, Sir Abinal. Kami kalala pugat tagirakan. Masan yung man gawin na sa kanititiraan niya. No pamaka siya ako na di ko niya nakikarawan tumira. Oto. Yan sa magawa, para kumadak lataw na. Owa, nagiti sa rayagan na sumbag sa giyong tapakay siya. Sa man yan, napumanit ko to sa ano. Naguliuro pa na resolutan no. Na sa siya, kailangan nakasabutan niyo. Sa siya na aya akidairan si Kukuba na adna siksaon. Nang pamakasi ako na ginanya kida na adna siksa Kukuba. Ano Imam Mahdi? Ano Mahdi doon? Adna Imam Mahdi, si Kusiya na adna Imam Mahdi na naman nakadiya kang tanggap sa Imam Mahdi. Kabukaganan. Khurafat, di benar. Oh, to. Ika-dalawa pa kayo sa nagyang ko pangilo sila na ayaw ko naantap ka na para kumita ka sa diya nga social media. Benar. Nakanabagin na ni Antapakan. Miya kada-kada ko'y violation.
Hoy. Ipurta ko yan. Na ano man ka pa sukat taon. Oh, di ko mataw man. Ayaw ko rin mataw. Bubu pagili. Kaya nga padang na si Ustad Junad. Namya kadang na bayulis yun na. Hoy. Okay na kay ko isa gawi. Na tunod na subunar. Anamin na iputi ka na karoon sa gimuto ha. Pidya ka na akuan. Bendo to malumay to. Secret. Secret ano to? O pagiwata na Ahmad. Ba na pa kay Sirasan? Ano siya lamang sa mga padalay buka. Ada kami mapagpada kaya kita kasanguan. Kauto. Masya Allah. Away siya ko. awan. Away. Ari kakasya. Away. Ayun na pumana witinig ka na nabubog. Kung tuloy ka na mapakisip. Away. Napakataro siya. So pa kay siya ka? Yuta pa kay siya na ano kaya tinigin nga sa yuta tinigka da siksa ko ko bumiyat tinigin na tinigko mabula na tinigko pa kay siya. Kaya nampili ako mga post sa FB mo na ano mga tira na na tinigko na ito sa isang mga pa kay siya. Laro Yeah. Tunay ko na na. Inireporta na? Pagkap niya kaya bisin nila. Pagkapay ka, kagi nga TikTok na inireport na. Madak lang makatipost to. Basta na di mag-comment sa mga Basta marata na bulakangan sa ikin. Ambilakan. Bulakangan Kaya dyan. na di man naro sa lima piya. To. basta maratay ka pero sek na bulakan yung bed na para di sumakita ulo niya ro. Ah. Na ng mga manusia. Ako to? Na nagito pagari, ay man na naging ka iya benar na kanaba ay ipagisita no nandi kay tinigi nga sa nga na benar. Api ay kay tinigi nga nakagi. Amay ka benar. Kanaba ay pagili nagyong takiya tiya ka titindigi ngaon. Niya ka pera gawi di basta benar. Na pabila ang makayatara ka, makareagan ka aging uto tindigi na benar. Na wajib din akaunutan ka na mipagawa ka yung taandang akpit ka. Gina ni Tito Mu'min. Naman ka aya pitero nabi na kulil haq walau ka na ala nafsik. Teruang ka tiyo nabi subnar api ayad na miya sugat ka nagiginawang ka. Manaw to o pamakaad na pangarayagar ka benar. Uway na kailangan nagitud ni kaunutan ka api miya kaginama ka sa pahiya kung madaklataw. Apisu di ka madaklataw. Natiruan ka, api pan at tiyo nabi ed na miya sugat na ginawang ka. Kau to. Bulan niya sumuguto sa ikin. Napakay siya miya gina. Parap na yung kumadagla tao. Awa. Manaan kiram pa na pakarek. Awa. Bangar kami mo si Anthony okay takap ke kaper o manusia. Kaya datario pa ma sa social media na ay mismo ama na dir ka di mana ro sa mana sa sek aminula og mga pdi na mga kaper. Na so man na maging ara sa mana miyaga di upama miyaga na dito. Nato ni kap ke kaper o mana muslim. Aya kap ka per o Muslim na basta ad na ungkir niyan kung mga tumadeng wagama. Lagi dagyong kutuan na maruko na iman, agusuli maruko no Islam na upang makaad na ungkir na kasan, asang kaan ka, si kopyaga na kanakan apuso ka, nagitod ni kaya kafir ka. Sida tuba sila. Wakata si... Napakatarusan yun, sida tumasla. Assalamualaikum. Kurga ko niyo. Waalaikumsalam. Oto si kakad dito mas lagi kasun. Aya pa kay siya kan ginana ni masail pa kay siya ini. Ay. Agi upaman na aya tindig ka na aya basihan ka na basta hadith maptiro hadith na imbasi sa giyang gotwa ayat sa Quran. Agi ti upaman nakapagabagri nakakabenarian. Aya manan yan na pa kay siya ko sa inagi mambuog yang karana manan yan na kaluing ka ang mga hadith Rasulullah. Ananto na ando man yung mabiga pa kabunaranan sa kapakang bubutang yang kuya manan yan na Quran. Lagi nalipa kay siya ka? Yan sa mga pagaring ka sa manan yan na Pangasinan. Ay. Idulang sa mga na kaya paman na kailangan na pagkareagar ka mo ta benar kaya mo ta kabasang ka. So ande si Iwagaman nakatukuan ta so benar na manan yan na priority ka para tiyata. Ay. Kailangan to wajib to na to na miya pasad ka makaisi. Nasimbaginakan sa kao pagariao. Way, nano ka paano pa buwa man? Aya mga ibarat yan, si kung mga hadith pagaluin na kan na ipundalila kan ang makaayon ko Quran, nagyutod nagyong ko to instruction rakata no Nabi sallallahu alaihi wasallam at tigu Nabi, idha ruya lakum hadithun anni, baadin at tigu Nabi kisampayar kan wa hadith, asira kan aadrisa, mana pakababalisan sa pitero akan, fa'ariduhu ala kitabillah, nadaan wa abayin ko kitab wallah Quran,
fa in wafaqahu na upaka ayunon na fakhudhu na tarimaan niyo paratian niyo. Wa illa faruddu na udyun pa kayo na tigu nabi na sangkaan niyo kamanaw to sak na baka turu nabi. Na ano man kay pa kayo niyang kukuran. Na aya kay pa kayo niyang kukuran naging uto ka turu wallah. Famaktalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Baad na tigu nabi tigu wallah akasarikan rekan wasay. Uy, na fa hukmuhu ila Allah nandud niyo ko Allah. Natunag yung ta Allah ro, yuto so para man yan. Dud niyo ko para man wallah. Ipagandud ko para man wallahu ta'ala kagina ni subuan wallah ko nabi. Aaya pagunutan na Quran, fastamsik billadhi uhiya ilaik. Tindugin ka, para tiyang ka, hulalan ka, aging ko to, ipuguher ka. Antunaw to lagi ng so Quran wallahu ta'ala. Uway, in attabi'u illa ma yuha ilay. Ayaman at tigu nabi, sidnay sa Quran. Ayaman at tigu nabi, isusugurakan, pagunutan na kan naginan, so ipuguher ka naginan so Quran. Ginani ka pa ayaw niya ko Quran. Agina ni pasudan tano. Paduman tano ko kapagintaw tano. Ba mo nalawan o Quran? Dahil nalawan o Quran. Oh, ayan. Alhamdulillah kayo siya. Kuan. Lasay. Kroto. Sama no to na nagi pakaragangar kami ron. Sama no to nagyang ko to new detail na mga daif. Ayaman na niya na hadis. Makapantag sa giyang ko to mga hadis. Niya kadagdag lang mga hadis. Ami ano yung Rasulullah ayamanan yan na adna siksa ko kubur. Way na naboto pala niya kasupak si ko ayamanan yan na Quran boto langon din. Dahil baka yung ayamanan yan na Quran na nagyan ni pakaragangar kami. Na ba ayabu beso pagyan na so Quran. Kaed na miya so pagyan na so titu katur unabi miya kaayon ko Quran. Antunaw ti miya so pagyan na katur unabi makaayon ko Quran. Naging ko to kaya giraw unabi ko Aisha at tigo nabiya la adhaba duna yaumil qiyamah. Piya kaysa no Aisha sunabi apitru yang ko nabiya ya Rasulullah hal lil qabri adhab. Baad na tigian asiksa ko kuba nang tunay ni sumbago nabi. Di ba aya parateo no sumasangka na katano na pabila tero no nabi na wahi. Apun ko Allah. Nang tunay ni sumbago nabi la adhaba duna yaumil qiyamah da at tigo nabi basan keed na mga siksa. Mana saging kaya kuba, ada pan makatindig su alungan akiyama, ada pan makapangukum su Allah. Nagina ni Mesupak aging ka na mga hadith at tigiwaad na siksa ko kuba. Na Mesupak yan, naging takatero na biya, dad na siksa, saging kaya kuba, kaaya siksa na sisa alungan akiyama. Koto, gina ni Mesupak yan, na sisa Quran. Aya kaya supakan niyang ko Quran, naging kaya Quran na dad na miya aluiro na adhabul qabr. Ayabub kali ko Quran adabu jahannam, adabun nar, siksa ko apoy ko naraka jahannam. Dadin, ginani kay supakan niya ko Quran. Agumya supakan so ayat sa Quran, dua akapapataya imbagir katano wallah, nagudua akawayaguyag agisagadan tano. Na pun aya para tiyang ka na adna siksa ko kuba. Mana kuyag ruwag yung kutamyatay na piyakat talong ka aging kutakawayaguyag na miya budang ka sa Quran. Ginani kay pakasupagyan ko Quran. Pati man so hadith na kataruto pa ng wallah. Alam mo na ngayon komenda. Ano man ay di kaya na nakagiyabu kay giyabu lasad na eh. Yung sana naman na kailangan na masumog. Pasok man natigyan so hadith na kataruto pa ng wallah. Hindi pa pasalan. Kata. Sama no to na dod na siksa kuan. Ay sama no to nakagiya sa mga padaulaman ay pagminira nakasiksa ang kubur na knabod si sagyang utamanan niya na literal na kuba si sagyang utalibungan ko manusia ayamanan niya nagyabi pa karagangar kameron upama ko andi ikaw fatagyang utamanusya na budod niya manan niya na so tigira na transparent between earth and yawmul qiyamah karo kung kataguso taw sagyang utamanan niya na hayatan barzakiya at igwe manan niya na mga ulama tanuna diyan ni pa karagangar kami udod nagtero na hayatan barzakiya ak nabagito siya manan niya na literal na mismo sa giyang uto at kiuburang ko tao kadod na buong kasiksa sa giyang kayo niya na katataan di kawa pa ito manusia na dod na siksa ka sa ibu sa kapangupo mo Allah na naman pagarya sa mananan na saan miya tanto mismo sa mga tao ang mapaparati sa adna siksa kukuba na adin dikiran malag na masasarik sila nun mismo kaad na mapaparati sa susiksa na si jaging kaayakuan kuba maana literal asan da pelubaga san tutungag yung utamiyatay adem man yung pagkaparatiya kay miya buking siran, madakalap kakalot ang mga kuba, mga Kristiyan, adem maani naging utabang kay niyan, natigiran asip siksa sa giyang utabarzak. Di ba? Barzak kuno. Nagito ba ni kaya tanto niya nadad na banandalil? Adad na miya aliw wallahu ta'ala adabul barzak. So barzak na miya kapat maaloy sa Quran.
Nadad na bati wala adabul barzakh. Lagid mamu si ko hadith. Apiya pan malubaya hadith. Nadad na mi bagay niyo. Abati ko nabiya aden asiksa abitun sa adabul barzakh. Dadin. Kato. Oh. Ana Ati ko pinuto, may Amapi, ati ko. alhamdulillah. Assalamualaikum. Guru. Iya nga ya. Sana napakisyakan. Okay, waalaikumsalam warahmatullah. Oh. Nana. Senjur. Huwag pa kayo makisa ko ron. Oh. Paganero na sila mo kung sa ano lang, kung sa kalpya ginawa. Waalaikum Ay salam. kapakisyakan na kagi na medyo ko to ang nabakas siya. Oh. Kagi na mialing to ang nabakas siya, kau pa makasya ka tika na yatindig ka na nasik sa kukubaho. Na tuno to. Berarti anak ka so Mu'tazila so Khawarij aguso Mujassima na mga didagsira no di. Oh. So tinagira no di. Pagariya, uman ifirka, uman isikta na adin amariribat ko tindigin, naguad na makauuntol ko mga tindigin. Api sa katanong na dita naro makaparati, balangon at tindig, umuta sila na balangon na ribat. Kahit na makabuminaron, lagi mabus katanong mga halusun na, apo man, pagkaparati at tanong langon na tindig tanong, si piso-piso ka mga tindig tanong na langon benar. Si ibu ko patay, mamanaad na dirang pagayon na yunan, na mga halusun na siya naman. Oy, uman igrupo pagariya, uman isikta na ad na makauuntol ko tindigin, na ad man na makarinibaton. Oy, lagi di pa mo mga siya. Ad na mo makauntol ko mga tindigin, na ad na mga ribaton. Lagi tanong mo mga ahlusun na. Ad na ribat ko tindig tanong na ad na makauntolon. Oy, na upa makaad na mo uta sila, amit tindig sa da, siksa kukuba na ti alhamdulillah. Kami ka atudag yung uta tindigin. Oy, ito tanay problema. O pa makagyan ka na mga uta sila, nasisiran makaayon. Si ko kapit ada siksa ko ba na tunay problema on. E may kaaya pitindigan niran nagyuto sa makaunto na makaayon ko Quran. Ba na problema on? Sahih. Oh to. Benda ka pa kayo sa kamani makaisyon siya. Kaya patraksan. Oh, antay hindi ko makapagalitan. Salamat pala sa kuno lagor gitu. Oh, Syukran. Assalamualaikum. oh, awan. Nagito pa sin mga pakyaman. Oh, awan. Palugi mo ba sin? Oh, awan. تفضل تفضل. Shout out. Nanakate si Kuan. Ida tumasala, babad niya susuro nga pa alokostan wanan. Na tumasala, Assalamualaikum. baka bad na ya susurong na. Pakaisyo ko siya eh. Oh, di ka sila man na mga ring kayo ni. Sige, sulutan sa Facebook. Si Aldan ni. Pakaisyo ko siya eh. Oh, ay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Nandito nung yan na ganun. Waalaikumsalam. Sheikh, ano pakaisyo kan? Apga na kami nga. Kanigan siya no Sheikh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kanigan ko niyo? Oh, awan. Happy ka to sa rimaw. Malinaw, kanigan ka no? Oh, ay. Hello Sheikh. Oh, ay. Aray na, pakaisan, kagin na kami. Napakaisya ka din na datang Okay, ano pakaisyo kan Sheikh? Oh, ay. Okay. Umutuwa di pa makalangkap ni Sheikh Jalil, so kung so dalil ka, nakanaba ko nutupyo na hadith, kuwan. Na babi ako yung kinilaw tiyan sa dep, na da mirat sa dep, ang umutuwa pitiro ka, ayakuan tano, Awan. pamana hadith na, so ini abay, o pamana ayakuan tano ang hadith, na ang kuto pa man na Bakayon ko Quran. Pasod ko Quran. Nagito ko nakalaba ko nuto hadith. Nanasan na sa manan na. Bakayon ko Quran nakalaba ko nuto hadith. Okay ba? Dato masala sa mananan naging ka na mialuin yan na miya kalala na nakaribatan. Okay, mas tumuso ka to kawin niyo kadi ka man nasimbungan naging napagariya kan naka pangangalian ta iba man yan na bata karupti sarasa. Nakaisabab sa misubuda kami kadagdagal na mga laibiyon asa kan titiraan yan. Nasibo ko kabatiya sa hadith na diniyan katawan ko nimborisiyan ko mga hadith ka mga ribat. Apeso ka salawat na mariribat lagi nga nakapagaritan no na aya panuban niyan na
kasabot ito na itituma nagyang uta hadith. Oy, nagito mayaman na niya nagyang na hadith na si Albani. Imitero sa gina na sahih agyang na hadith. Di na ni matero jalil kada niya mabatiya. Kada kita bino. Kauto. Pero wala, may pagay mo Quran. Basta may pagay mo Quran. Nagito yaman nagyang na hadith na mi pagayo mo Quran. Alhamdulillah, sarap pa man namin kaliwanag. Sual pa ni kapag tititian niya na nakuha. Oy, kiyo kumiyan sa sahih agyang na hadith. Inshallah. Nagito po Sheikh, salam rakano siya naman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kuda tumasala. Lagi ito ba? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. So tapay nga ko ni inshallah oh. Kapag na makasubi kayo. Inshallah. Inshallah, napaka-umad na inshallah. Na masyaallah. Ya tabu-sabu sini kon. Sambil ni. Manipis ko na Quran. Assalamualaikum ya Shaykhana. Waalaikumsalam. Kaya nga babay tanong si Hasana. Masyaallah. Di ba tignan na da siksa ko kubur? Natunay dalil ka sa da siksa ko kubur. Oy. Pure apiting degan ka din ada siksa ko kubur. Ayaman na pinakamala adalil tanong babayami nasukita bu Allahu Ta'ala Quran. Dad na basan pagkasangka. Na so Quran na dad na bun miya ano ya siksa kukuba. Ikadua dalil tanong naging kuto pure akatir unabi at tiyo nabi la adaba duna yaumil qiyamah. Da asiksa at tiyo nabi basan kealoy mana saging kaya kuba adap mana yang makatindig suwalungan na kiyama kadap makapangukum su Allah. Upama na siksa ka wallahu ta'ala saging kaya kuba da kaniya man makukum. Di kanin mialalim. Da kaniya man kaisi, da kapan makasumbag, da ka maka-explain. Na bakabad niya tebu, di natutok nga. Di aya kituro yan na ketempuan ka sa Allah Ta'ala sa marata sifat, kapalalalim. Di na ni mga rarayag mga karinan yan, ada asik sa kukuba. Aya kapaniksa na daan at pengukum sa Allah, na makukum ka Allah Ta'ala, adi ka makaapas, na mampankas ka na kasiksa ka. Di nan rayagan, aging ka aya kapit tanong. Nakauto. Nasa kaya tagay siya siya, tupadagod na yaw. Anda ka busda na po. Tumatabi daw sa nga puro atapami, kada signalakan. Huway. Nakumyaw na mata na kaya siya, aya akidag na swakida nga, nakagiyay man to na, kaya malo ako kaya parampangan sa nga abot sa siksa kukubur. Agiyay sa bapian, na niya baluid na tradisyonal tano yamanan niya na mga marana wandi kikubur sa gyang uta mga lokstano niya mga pagaritano yamanan niya expected tanong na gyang uta di tanuron sarila sa di masiksa kukubur ikaw nagnam niya luya hadit niya kadagdag la pakalida sa kaming ka mga dua pakalida sa kaming ako siksa kukubur Jaya ila sa pakaisagan sama no to na ando bisi kapatay mga manusia nakasusukli matay na langon matay na ando kataguso mga nyawa Yan ni pa guys, hindi ko tago sa mga niyawa. Sama na to na langon turug na gyang uta mga tanak, kapos langon so langon na pangyayari. Kapauso pa mayamanan nila, ka-mute pa sin. Na naman pakatatanaan wallahu ta'ala aging kutuwa miya matay na makadidig kasiran sa aging kutuwa mga kuba kakituturugin sila nun. Uy, ili nga man aging uta surat o Yasin, qalu ya waylana man ba'athana min marqadina ayabtiru naging kutuwa mga tao na inauna antaad naging kaya may kapukor kami sa ging kaya pakatuturugan namin naging utama kubayran. Nati pa man napalawan ng tanong malaging ang nakaturo wallah eh na misiksi sa makatuturog sumyamatay na sulin su Allah na basta tuturugan maatay na did makaptero did makapkukog kay ni matay na tunay baliya kapangingisingaon hindi makaptero pamana sumarian ka na siksa na kaging uta di makaptero di makapkukog ay nakaturo wallah na wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna Allah yab'athu man fil qubur mata-mata na su Allah na paguyagan yan aging ko to matatago kumakuba manaw to matay tano ino ka pan paguyaga wallahu ta'ala ka matay ka oy na aya ka punig sa Allah na maka ino ka paguyaga wallahu ta'ala kwalungan na kiyama kagyuti ka pagagdam ka sa siksa na before ada ka pan mawiyag na da abang ka siksa ka matay ka mana tuturog na sa aging ko to akuba gina ni matatago sa Quran. Ano kung katago sa mga niyawa? Nasunyawan na ro din kayo na pan Peter wala tuturugon ro.
aging kutamia tay ka man nanudod naging utanyawa. Nyakareg no, to nyakareg. Nyakati ako puno to. Masama pa. Ano to na isa-isa din suka pangukum wala gusto ka po niksa yan gusto ka po makasungan yan ko mga tao sa surga gusto isa naraka. Oy, pagkaw kita no din sa Sumaria, pangukum din sa Allah. Oy, timbangan sa mga amal. Agusalo nga na kaya man apusus kata ka madakala pagkaw mar ka mga tao pun kata ka so kaya pamutuna ko sa lima piyakat pero napaler ka to pun kata. Oy, nati pa man nasisya nga sa saging kaya kuba. Adar kapan makaw mga tao pun kata ka. Oy. Udi na pagkasurga ka sa nga kuba ada pan makaw mga tao pun katangiran sa hak. So kasi sigatan na sa alungan na kiyama. Kenapa sa kaya kuba batano siya sisikata? Benar, correct. Ya saya ana pa gumana sa Maka abo di mapakaya kuan senjur kami agyang oto hadis agyang oto aplikasi no nabi sa de siksa ko kubur manan yan agyang oto kaya pakay sa no Aisha agusto komentarin yan na manan yan na mapara makuamin na pagari ko na so usena nan na keto na kasi ko mga video ami. Oy, piagusiyakan ko mga video kan agyang na hadith na keto na na mala nagyong ta usaya ni Ustad Nuruddin makapundag na tiagalugi man naging utwa hadith na gato na kauno to. Diga tiro ano sisi sa Manila na pamisita simple. Oy, o pa makasika bu sa geng kaya NCR Manila, nagapa kaya mitupak ka sa geng kaya tagig na maumak nga saya sa geng library. Insyaallah. Sa kaya pa kay sisay na so mga kaper na mamatay sila. Wala sang wala sa kaya sembaga nga ko mga pakaiseta. Oo. Ano ka buo sana may bumberbu sa kaya na nakuha nanda ka no sa tagig. Nasibo sa Maharlika. Sat ka bu. Maharlika, anda sama kuan, anda masjid. Na mako mga sa nga Maharlika sa Muhajirin nasar kami pangingisya ka sudar pa na kituro irakan. Alhamdulillah. Nagito bo bala sa ngawala. Amin, namun tanod. Shout out ko pagari ka na kay Kuan, MK Khalil. Nakate sa shout out ko sa iyo ta pagari Hamdani si MK Khalil. Pakabulot ulas kami nga. Amin. Na makabagar so uminian sa kaganian. Allahumma amin. Amin. Nagapakain na makaisa ka no kapara kang gunatan no so kasta. Sa bumera so mga Kristen di ko sumari sa ano na mo ri di sumuna ka. Di katiku ko so mga pangangayaman. Naaya pa ni manusia. Oy. Nasa mo to na dibnera ito man nasukon sa mga kaper. Masalungan na mo rin na diri sumuna ka. Sumarian. Kukuman sulangon ataw kati sumarian sa mga nabina. So nabiula isa na mialoy sa Quran na sumarian. Nandaawa. Waalaikumsalam. Masyahari. Blag-blag tano. Pamisita ka kami lagi Ah, boleh si Muhammad Ashari. Kaso nga siya kasi kaya Ashari. Oy, naging utang pagari si Muhammad Ashari. Masyaallah. Shout out terkasan Bulbi. Siya tao terkasan na Ashari. Dia di palawi na. Dia di palago eh. Blag-blag tano begina. Iya di sini kan dipagaringan Dia di sini kaki, euy. Di sebelah. Di sebelah. Dilagyan na mo. Anda sekalian, anda si Mulbi. Pasulda nga si Kuan na yung pagaritan no si Ustad Muhammad Ashari. Nabad na ano to. Dapat pagkuan. Pakita na. Wala mi lang motor. Papandigan niyo. Dia pang request na sa amin. Sumama ko sa kay. Kay si Sir Sheikh Babla Sumana Nasrullah. Alam saya. Okay. Tunay pa kayo siya. Ino, biru tu digun mengitan na dunia taman sa di bakaw masuna bila isa. Legend. Oy. So Nabiullah Isa alayhi salam naging kanan mapaparatiyon sa pagkumas kaniyang walungan ng kiyama naginan namin ito nga sa paratiya abibid di makayon ku Quran makasusupak ko titu hadith u Nabi sallallahu alaihi wasallam o ba makaadnab makapumbuot makapetu paruman ku dunia naginan su pangulutan no Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kas kanin imuri purya Nabi. Oy, na upang makaadam man aparati tanu na makapumbuot ang Nabi salako ku Nabi Muhammad na miya supak tanu su Nabi ka aya katur Nabi Muhammad na la nabiyya ba'di da abasan Nabi uriya na kana magpagauma. Oy, na punay aparati nga nagpagauma so isa na miya bulang kagi nga na hadithu Nabi. Na mala na miya bulang ka sa Quran kasi sa Quran na piyaka tanaun wallah aging utakatur Nabiullah Isa a future kaula sa alungan ng kiyama. Aya petur Nabiullah Isa na falamma tawaffaitani ya Allah nasiku masa kay matayang karakan mana kayo mo adilakan ko kakatataguan ko dunia
na minibaga ka kaso mga kaumakan. Nasakay makatitikay kung mga kaumakan. Manaw to sa miyaw fata din so nagyula isa na sumiyaw fata. Na dad na ba niyan okay taba makaputo sa dunia. Auto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mulbe. Pagkatanan nami, aso di siya di mangumin sa marata, na naso katanto niya nuso ng balak nami. Di karatagi noon niyo. Mabibiyakan naman, masya. Alhamdulillah, katay sa mga pagaring nga masasasilan saya, si Mufti, si Hamdani, Ustad Junada, si Halim. Pagkalabasan niyo dagi ang mga komen. Kaya di mangumin sa mga rata siko padiyan na ganagin niyo wagi kapangumit niyo sa marata paganeron na yan nga kapakatiro sa mapia na akla kung nabisa sa nabupundi di masiyap lagi dag yung uto kaya tiro nun nabi kapang garanto rin yan si kung mga pagtaw asarang garanto rin nira na kanatigo nabi so mga dilayra na gusubya malungan nira kagaya ka pa nung pangano to naging uto mga katiro na pinanggilaan sa mga katiro ay datara yan nakada kaliman to di manaro sa marata si kukulama na ilan tabuna di niya di mamarata batan na ad na siksa kukubur na pa email pagigitaris makukuha na miya kanida ka lang tanong na miya karata-rata si kutaw titindig si ko ay malag na mabagrat tindig yan na ilaw ng puso ay malag na tindig yan at tanto ko ay malag na mabisa kadi pa ni makapanaro sa marata na ilaw mo na diksyon bayang tabi ka na balangon so kailangan naging kaya mga dataraya lagi de nga mabubuta dami ki kakasya kaminullah napiyan bida kami si ko tindig si ko mas ala si ko ay malag na siksa ko kubur sa kanay para tiyakan na ad na siksa ko kubur tas kanyan na da siksa ko kubur na kanabay mamamanaw to nabuko po pa kay to asway malag na ulama kagiginan na ay kapakambubita diyan na ulamanan sisiko level akapaka ay malag nakapupuse diyan nun siko ko nala sa butian sa tanong na ay betad tanong ay betad tanong na pupuganan kami po pa makapanigan tanong na isin rin tanong so mga kukumano Islam so giraw man na yan na di tanong katawan di tanong pulag tama sa ibuli tanong pa na nadabiyatan tanong kapakatiro tanong sa marata Mulbe kailangan mapi ang mga regulay na ganagtanong manaro sa marata kaya katiro sa marata na kanabuan na ay malag na ipagumano paratiyang ka Baka mga na kaskatanga pa sa anong anak yan masabag ko kaya pakatiro ka na inangin na nagkiroon pa kan kung sira no to ang mga tao hindi ipaglaban nagyong uta benar na ilin nung buna daw mga kanina nagyong uta kipanin niya nun kasi iron mala sa ginawa niya di magugas sa isugama na ginanisa pa mga regulay na di tayo malag na pinaro sa marata Mulbi Asare, Assalamualaikum Asare Mulbi, ano pa kay Simir ka? Ando man ya? So, ano ginaway nga, di pa kay to si Sek, siya kito nakuan. Siya kito ako na, si Hakko na. Nato na maptiro ko na message ka, kaya kito ka mga ratay basa. Kasi kami no, kagaya, siya kito maestro, si Hakko na. Uncle Maestro. Ayaw mo maptiro ka rakano, nakatawan niyo kapag ginawayakan. Kapag ginawayakan na kanabok at sa mga ginawayakan kanabok ko di makakuha pa na api malagid kami pa sa kapag kayo kaya kay maestro nasa din sa kaya pakakuha na yun nakanabak na nakasusundan wala sa moto naging na advice ka sa si kumadaklataw na makasusunod rin si maestro apada pag-advice nga isas kanina rumarasta kasi kami nila ay dito no di para pakuha na separan tanong naging kaya malag na mga tao sa kapakapumaninteran sa kapumutiran sa mga rata ko tao sa manaya nagitip separ tanong iran kagi dito na ano siya Hakko na ay malag na tanong laula kagi mo ba dito kapakaputiran hindi pa manaad na ulama amuka sa masala nadirang kayo na nagpunarwan nila sa marata
Aya pandapat yung sa iyang moto aya malag na pud niya magusay di kayo na pud na to di tanong punaruan tanong sa marata na nagigiro man ay di. So aya puluhan tanong nagyong moto yung moto di ka pakatiro mga tao sa aya malag na di mapiya ko pediyan. Ay susi ko makapantas ko kaya buwan na niyo kaya kel maestro. Nalabas ako sa sa na di ka di mamagusay paganero na si Angel Maestro na may kapangadian na sa Malaya taon na sa kaya papangadian. Oy, nadiyan ka to ni Tito ang kompleto background niya. Oy, nasa kano na may kumpirma ka na mga ulama kano na di ko panulsun sa ginuman na kaya papantagan na ka sa ginawa ka na rin mga sing na pwede ko pupuganan. Ino ko di pumapudya ng mga lagi de bitera. Ang sabab sa siya kan itatampa na ginawa ko pupuganan. Na daabakan na da ko karapatan na kasi da si posisyon na kano ko tiro saya malag nakakarataan niyo kiro man ya amataga ko ay malag na pumamakinig dapat yun. Okay. Ay pagari. Ustad what? Wala sa nga wala ha sari. Nabalasan wala utala sa mga viewers ulang-ulang uno kuan na nakiyo pa makapadaw pa sa kintiruan nyo ron sa marata din na problema ho. Alhamdulillah. Importante na yapuna ra kano na di kano di mabaloy ang marata so aklak yun. Importante na makapamagukumataw sa lungan na kiyama na da aban niyo ra kan mapetero agiro man ya. Nainra na kas kano sa kapakaptero sa marata kakanaban na ni paguman o parateli. Pagkapakay panayamanag na makasakat ra kano sa tao ko dinarwan sa marata. Ay, sa kapag-eskwela nakangrida. Ay bumana mga ratay ba? Sanay na lang mga tropa nga sa TikTok. So akla. So paparangay na pangrida. Kaya pandapat yung si Salungan na kiyama, di pangrida na walaw tala, so paparangayan. Pangrida na walaw tala, so paparangayan. Minuto na nagsimaster sa lantas kanya ni Mina Kamapi ay aklak, ulangon o aklak sa dunia. Kaya namun pagalawan. Namay kadita nuro na yaman lang na makakuha si kuaklak yan. Ay makapunok taro na mga rata mudul katiro kapamanita kinumanin na pagariya ka na Muhammad Ash'ari nabala-bala sang kawallahu ta'ala ko panguyat ka targib ka na pakabulos na no nagyang ako pamanul nagukate pa na magudis pa ng mga pagaritan nato na yung mga padapakay sa iyo. Sana mo na ko Mapakisip. Kata. Sa Krista. Maganda na basad. Kung mo na ganyan ka sa bulbang ko. Nanto kita pa kasi. Sana mo na Waalaikumsalam. Kami masih kami vlog. Kanagawa say ko. Pagari ko nato nagyang ngaran yan siklistang. Yan bo siklist. Ay. Koto sa mano to na miya kopya ko nga. Na kaya pa kay siya kan say na related pa rin siyang iyakuan. Ngisiwa nga ana siksa ko kubur ko da siksa ko kubur. Sama na yan akuan. Madalang kantakawan. Di makapaniwan na sa ngaya tinag ka. So sira ka no, so mga pantagra ka no na nagiduba si Mararani sa utang maluwa ka maluwa ka nakapaliwanag sa utang mga research ka na giya pa kay siya kan siya na anto na giya liyo ko kaya researching sa giya dasik sa kukubur na bana ulama sa mga lilo sa Pilipinas sa mga may palalagin ikaw pamasatin liyo sa kaya ay sa Pilipinas nasama niya nasa Cabo. Oya pagisya ka na sa mga Arab nga miya kadagdag lamang Arab ang mga ulama aginan itindiginan. Bulos ka ustad katay miya ko magi ngay ustad tano si Ustad Nuruddin. Mga Pilipinas naman. Makapupunay sa Kamuyaw Laguna. Nakataya miya misitar ka tano man to kagagawi. Tiga sumamra na ron madagal na di silent ka. Nasa nga Pilipinas na madagal. Nakaigi mo ta mga silent siran. Lagi do pa magi nga mapagarian sa library man tuan langon na makayo na da siksa ko ba. Nako to na alhamdulillah nagito say ka banda pamanan na inomalo ya kano na guani ko diga pandi magapis na namiya pa daw sa 3Ds. Masyaallah. Ano to tumiya ka kuruj? Si tano dito di op karibat na data ng mga tapos to sa Tugaya na si Sawato. Si to sa Said bin Tabit sa tano sa kay kuan. Marsaw. Ay, benar, masyaallah.
Alhamdulillah. Assalamualaikum Syekh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kunay mo ni, mudas tanong. Di ako tamiya kaso, namiya kaso mga bad. Kapag kayo masumbaga sa talo pa kayo siya. Oy, talo pa kayo siya na miya pa sa dagi nga live tanong inshallah. Kaya na napagana may babaya may sinisrin, kaya na makasusul. Sinisrin, ba na pa kayo siya babaya may Nisrin, na pa kayo siya ka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kati si babay tanong pa kayo siya. Pamagitan. Ako ano to ay pa kay sir na about sa kanduwali. Duwali. Oh, ay. Ato na ani kasi susabagin na pitariran na haram. Turkir na to na. So kanduwali na miya ka pepe na nagalubab. Tunay sabab na kailot aging kutwa bangsa, aging kutwa pamilya, di makapamagilya, aging kutwa miyete, di makapamagilya. Ay amala, naging kutwa di pa kasid ka, naging kutwa miyatay kasubalas yan, na kiumaw no to si sa alungan akyama, kiumaw to si kiumaw no to kung mga amal, andap tanong kung mga amal yan, si sa alungan akyama. O to. Nasa mundap pa. Napakaisa. Ha? Oo. E pasa do. So, kuwan no to, inusukon suka pa ka na ko mga pumanibaw na haram ko no to o na ba? Sige ata. Ilo ka haram. Igito na kanduri ito sa daga. O ay, mapakakan ka, aging kutwa bisitang ka, may kapandig na mula sang karuwallah. Yang nakapamagana na apiaan to na oras, na unggululang ka, na bilas ang kaun Allah Ta'ala sa balas amapia. Dahil nabuto ka rata, isa pa na maniniyataro, na sadagaging kutamiyatay, kasubalas ito na kiumaw sa alungan na kiyama. Kauto. Sige ata na haram. Adi may likuman. Oo, awan. Sige mga padaulama na haram kiran. Ugin na sa kami, nayar kami na gito halal. Sunna pa na nakakasidga, na sukasidga na sunna. Saan ka atay pa? Huli ka may likuman. Namiya nga rin ko to, sister. Ay, salamat. Oo, ay, langon tanong din. Waalaikumsalam. Oo, ay. Nakatay na pa mga panugog yung dato tanong, dato masla. Si Shepan din. Si Giyang Pagariami, si Ningaran yan? Si Zaya Mataid. Zia Mataid na taros ka, pakaisyakad, inshallah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ustad, ano ba may batiyakan sa comment at tiye na anto na ikukumanom yatay amya kalakad sa wakto? Oo. Diyan ko to amiyatay na andan di ka patay niyan, na sulangon na pinagadun awak to na kanabono to kisumarya. Tunay sabab na timiyatay din na mapakapsimbayan ka. Miyatay din. Apia pa nagitalawa wakto, di na duwa wakto amya kasagadu. Mismo sunabitan no Muhammad na kukumat talugawi nagubumilabang na ay kada kalawak to sumiyagad ko nabi. Ha? Managing utama wakto adi mamanagad kumiyatay ko kaya patay niya nakanabuno to kisumarya kanabong kisiksa. Kami pasad naging utwa idadiyan ko dunia din makapsimba yang amiyatay. Oh to. Iya discuss. Oo, Namiya ka rego to sister. Ay, syukran Ustad. Afwan. Last na pa kayo siya, Si Giyang Babaitan, alay do si. Anda, si? Anda Giyang Babaitan ako, na yatuladan yan na kakaptan ni Nabi siya. Salamin. So si Salamin. Yung na nakasalamin na Babaitan, no? Sa baba. Tengaran yan na Imam Rafi. Dengaran yan. Dengaran yan. Wala pa kayo siya. Wala pa kayo siya ka na, pa kayo siya na ka, sister. Nadenda. Nadenda, oh. Nada, what? Saya kayak kisah puro. Yang apa kada si Maman. Si Maman, Magaria, banda pa kayo siya ka? Hindi kaya siya marami kong sa Saya kayak kisah puro. Si Independent. Independent. Assalamualaikum kakak. Banda pa kayo siya ka, Urak? Babay. Na-prelay ako nga, maapi ako nga. Nabakot niya, da pa kay sir ang kapkasar gugudan akong kumangaw siya tiyo. O ay, nanidar pa ka sa ingod. Sa kwan. Marani po pagiwatan ng wabo. Masyaallah. Masyaallah. Alhamdulillah. Tamparan. Tutungan niya tanong pag ito. Oo, ay. Malasan na. Batuay ni.
Masyaallah. Betul ang pamilya. Alhamdulillah. Ano po? Natunaw tayo pa kay siya ka? Di ako napakisi. Da pa kay siya? Pakaisya kan kap besar gugudan ako gumangaw siya tiyo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nanamya ka rin. O namya ka rayag. Si Namrayda. Si Namrayda. Ang nagyang nga namrayda, babay tanong. Ba na pa kay siya ka, sister? Yung ba ni, kamo may ni. Nakaigyang nga ngaran, nakanangaran na ba, ina? Tatalong namin niya. Romanya. Prilay kami nga pangarya. Prilay kami nga. Nagpakaisya ka na sa ulalan ko kapag abdas. Oh, ay wala. Para kesalina. Kaya kapag abdas na pamana kaya lang mantan mo. Ato nga kapag abdas kaya mali ukuran. Eh buwan may aloy sa ukuran na kuwan. 5. Tuno to pa may problema, siya yung utami aloy sa Quran na kapag abdas. Pamana ito ni pamana so kapag abdas pamana ito lah. Oy. Si sa Quran na ya ayyuhalladhina amanu idza qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum. Away, aya inaluyo Allahu Ta'ala, nagito suka pagunabi kubuntal. Nagyang utabuntal, inaluyo Allahu Ta'ala, apagunaban, na makasusulod rodan, sungare, nagungirong. Kapaduto sa buntal, nagyang utangari, agungirong. Mana, agyang kaya ngari ka, na pumumugan ka, agyang kaya ngirong ka, na pagunaban ka, na makasusulod rodan. Ito na yung problema ro. Wa aydiyakum ilal marafiq. Nasutang ilan sa ulo. Away, nasapuan niyo at tiyo Allahu Ta'ala sa mga ulo niyo, naging kaya tangila na mapadun. Kapag sa ulo. Yan yan sa Quran. Hoy. Diba na, sa Quran na kompleto. Tigo Allahu Ta'ala ma farratna fil kitabi min shay. Da aba may lipas at tigo Allahu Ta'ala ko Quran na shay. Dati di tanong pagimnar sa Quran. Bad na siyang ka na ginawa tanong ko Quran. Kami akaray ko ito pag-aremi. Namrayda. Nangyari ito inshallah. Alhamdulillah. Nabanda siya buta man nakasura-su. Namiya ko mapanagi nga pagaritan si Ustad Nuruddin. Dapat na yung mga kopi. Bindi sa puro. Ano di, balas to si Ano. Di kasi kung mga padakuan gawi. Pili kami nga pagari kasi si Ustad Nuruddin na flight. Flight ay padalam tanong ko dua tanong. Siya pa nung Allah Ta'ala, sige nga kapililigi. Ano mo mga padalive pa na abangan niyo? So mga video isa ito, na-reviewan niyo pero mga para din nakapamakaisa ka. Kasi kung tanong pa nakasalam, lagi nga mga pagaritan, ba't na shootout niyo kung mga pagarin niyo? Ito nga na ginawa eh. Shoutout ko mga takpiri. Lagi ito, balasang kanu Allah Ta'ala sa balasang. Saka ako, nahanda, iba na shoot na kasano balichis. Shoutout ko dua. Assalamualaikum Ustaz. Shoutout kay Kuan, Sheikh Ahmad Nur. Masyaallah. Ahmad Nur, shoutout ka. Shoutout ko sa kita niya. Sa Lindawan. Lagi ito, paguda sa kami, sa kapipiya ginawa, salam na miss kanu. Ha? Nato na. Ito na yan. Last time pa kasi. Nato na. Ano sa last? Benar sa mga Nasrul Haq. Nasrul Haq, nayaman na Nasrul Haq na taba nga o benar. Nasa din sa amaliran, ak na ba makasusupak ko Islam na benar. Gingutop man na mga amal, di maka ayong ko Islam, nagiti siyang kaano. So dhikr na ba? So dhikr na din na problema ro. Kapanuto siya katuntan ko Allah. Ugin na ba anda mga padyan ng mga amal, di pa kayong ko Islam, nagiti ko anon. Nasaraya pulisan nila na Quran. Sira na ba ang mura ka? Ito, balasang kanu Allah Ta'ala, sa balasang mapya, na sumalam tano. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.